welcome once again to my channel, Elena for Reels. Thank you for my subscribers and for supporting my channel. Today, I will bring with you a story of one remarkable woman who moved to Germany at the tender age of 19. Join me in learning more about her and her struggles and her triumphs and her future aspirations here on Elena for Reels. Hello, everybody, and welcome to Elena for Reels. I am so excited to introduce you today to my guest. She is from Germany. Hello, Luisa. Hi, good morning. Hello, Good morning to me. Good morning sa akin. Afternoon sa'yo, Good no? afternoon naman dito sa akin. Yes, yes. I'll call you Isang kasi masanay ako ng Isang sa'yo kaysa sa Luisa. Oh. Although I introduced her as Luisa, mas ano ko siya, mas fond ako na tawagin siya ng Isang. We were neighbors in the Philippines. We live in one compound. Isang, interesado ako. Although alam ko ng konti ang love story mo, pwede bang i-share mo sa akin? Ilang taon ka nung lumipat ka sa Germany? 19 ako. 19 ka lang? Mhm. Okay. Yes. Si Aleman, that's how she calls her husband. Nagkakilala kami ni Aliman through Ate Eva eh. Kasi di ba nagpunta si Ate Eva sa Germany. So, kilala ni Ate Margie si Aliman. Yun, lagi ko sinasabi, Ate Eva, pag pumunta ka ng Germany, hanap mo ako dun, hanap mo ako. Lagi ko sinasabi. Hinanapan ka nga niya. Tapos, ayun, sinulatan niya ako, oy, Isang, ito meron ako dito, kaibigan ni Ate Margie mo, ganyan-ganyan. Baka may interest ka. What year was that, Isang? 1993. 1993, okay. So sulat Yeah. pa nun, wala pang internet, no? Wala. Waiting ng months yung sulatan namin ni Aliman. Hindi katulad ngayon, tawag ka lang sa ayan na. So, Noon, months ang sulatan namin ni Aliman. Mga 1 year nagsulatan kami, tapos di ba pumunta si Aliman sa Pilipinas, doon kami nag-meet. Tapos after ng half year, ayun, tinanong ako ni Aliman, will you marry me? You wanna go to Germany? Ayan. Sabi ko naman, of course, yes! sulatan ninyo English. English, oo. Minsan nga dahil nga, syempre, si nanay laging, Nak, ipatingnan mo kaya Yasmin, syempre, ay, hindi ako nahihiya sa English ko. Alam naman ni Aliman na hindi ako perfect mag-English. Mas maganda yung ako ang nagsusulat kaysa sa iba, di ba? Yan ang sinasabi. So yun, after ng siguro mga half year, nagsulatan ulit kami ni Aliman. Ayun, doon niya ako tinanong. Tapos sabi mo, of course. Oo naman. Oo naman. Oo naman. Love at first sight ba yun? When you first saw him? Oo, kasi tsaka ano naman si Aliman, gentleman, tapos mabait din naman talaga si Aliman, talagang masasabi mo mabait. So from the start talaga, Aliman na ang tawag mo sa kanya? Yeah. Never mo siya in-address ng first name, maliban lang during the wedding? O baka naman pati sa wedding vow, sinabi mo rin, Aliman, I take you as my husband. Aliman talagang tawag ko, never ko tinawag si George ng George. Pagdating dito sa Germany, ang tawagan tawag ko na sa kanya kasi nga siyempre papa na ang tawag ko sa kanya kasi nga yung mga bata. Yeah. Okay kasi tapos nagkaroon kayo ng dalawang anak, di ba? Yeah. Teka muna. Nung balikan natin nung nagkita kayong dalawa, so syempre na love at first sight din siya sa'yo, na love at first sight ka sa kanya, di ba? So nung ikinasal kayo, I was there at your wedding, I was invited. Pero ginanap yun sa sa likod ng church, di ba? Kaya malaki talaga yung venue. Doon sa harap, doon sa tabi ni Mama Course. Oo, di ba doon? Yeah. Oo. Doon. After ng wedding, nakasama ka ba sa kanya kaagad nung bumalik siya? Sa Yun Germany? din di ba yung naging rin niya na kasi hindi ako yung palakwento kung ganito. So parang secret, tsaka
si Aliman noon, hindi rin nagkukwento kung kanina na masasama niya na ako. So, yung pagkatapos namin, nung ikinuwento ni nanay kay, ewan ko kung kanino niya ikinuwento, walang naniwala na kasama ako ni Aliman. Pag-uwi niya. O pabalik na ng Germany. So, ibig Matagal sabihin, pa yan. Sabi nila, matagal pa yan. Magagawa, ano yung pa ni Luisa yung, niisip yung ano niya, yung mga papel niya. Hindi nila alam, that time, si Aliman, na habang nandito sa Germany, inayos niya na yung mga papel ko. Pati ako, ganun din. nag-aayos ka na ng paper. Nag-take ka ng lessons ng German language, di ba? Para yun sa preparation mo rin. Ano yun? Sinabi yun sa'yo ni Aliman? Na Oo, mag-take si ka? Aliman. Kasi mas, ang inano sa akin ni Aliman, na mas easy sa akin na pag ako napunta rito, syempre, yung parents niya, hindi marunong mag-German, ay mag-English. So, English, okay. kahit na yung sa German na, kumusta ka, how old are you, ganyan, yung mga small ano lang. Basic, ano? Yeah, yung mga basic. So, how long? Ilang months kang nag-aral ng German? 3 months lang, oh. Months lang? Okay. Okay, so after the wedding, ang alam ni mama at ni papa mo, matatagalan pa bago ka sumunod sa kanya. So, here's the big surprise, no? Yeah. So, kailan mo Kaya sinabi? Kahit na yung mga kapitbahay natin doon, wala. Hindi ko na i-mention yung mga pangalan. When has me? Hindi Hindi nila. alam? Pero si Yasmin yata, tsaka si Lananay, alam syempre. Okay. Pero yung outside, ano na, wala Oo. talaga. So, yung family lang talaga nakakaalam na within, aalit. No. So, ilang Eh, months? si nanay, hindi rin niya pala kwento eh. Kaya, wala Oo. What made you na ano yung naging decision mo? Bakit ka hindi nagsalita? Or nagkwento? Kasi mas maganda na yung sikreto. Baka mamaya, Baka maudot-udot pa mag-jinx. mamaya. Diba? Ay, mas maganda na yung, ayan, makikita mo na, yung passport ko, yung ticket ko, nandiyan lahat, kompleto, dala-dala ni Aliman. Oo. Kaibigan ko, wala. Kaya Oo. yung kaibigan kong bakla, saan alis ka na, nagulat eh. Gulat na lang Siyempre. sila. After the wedding, how many weeks or months pa kayo nagstay sa Manila? Days lang. Tapos Days lipad na lang. Kasi August 6 kami kinasal ni Aliman eh. Tapos okay. August 11, tama-tama na yung birthday ni nanay na yun ang flight namin. Wow, 5 Yeah. days. So, Yeah. super excited ka? Excited kang sumama sa Germany or ano? Ano yung feeling mo? Siyempre, parang hindi ko pa, wala pa sa isip ko na, okay, aalis na ako. Parang hindi ko pa na-realize talagang aalis ako. Nung nandito na ako sa Germany, okay, wala na sila na, naiyak tuloy ako. Siyempre, first time mong umalis ng Pilipinas. Ganun talaga. After na excitement, yung sadness, yung loneliness, yeah. nag-start na sa'yo, no? So, how was your in-laws? Isang anak lang ba si Aliman? Or may mga kapatid siya? Dalawa sila. May kapatid pa siyang bunsong babae. Okay. Kumusta naman ang relationship ninyo ng bunso niyang kapatid na babae? Maganda naman. Wala kaming, may kanya, kasi dito sa Germany, kanya-kanya sila ng buhay. Pero nung dumating ka ng Germany, tumira ka ba sa in-laws mo? Sa magulang ni Aliman? 1 year kaming tumira sa Tabianan. sa taas kami tumira, tapos sila sa baba. Syempre, mahirap kaya. Nahirapan ka, pero mabait sila sa'yo. How was the treatment? The most pinakamabait na parents-in-law. Sa totoo lang. Talaga? Thanks God ako sa Panginoon talaga na mabait sila. Iniwanan ko sila nanay, mag-isa lang ako. So, hindi ko may pagpapalit. Kahit ngayong wala na sila, lagi ko sila naalala. Lalo na yung tatay ni Aliman. Talagang tinuring ako na sarili niyang anak. Yeah. So 1 year kang tumira sa kanila,
Tapos okay naman ang relationship ninyo, but lumipat kayo after 1 year. Pagka panganak ko, lumipat kami kasi yung taas namin, isang kwarto lang yun. Pag single, so So ibig nag-iisa sabihin, bahay. nanganak ka muna with the Oo. in-laws. Yeah. Okay. And the name of the baby? Ay, JL, yung panganay ko, si JL. JL ang ano ko, ipinangalan ko sa kanya. Kumusta naman si Aliman as a husband? Gaano siya ka-supportive sa'yo? Kasi knowing nga na, na malayo ka. Tsaka first time, di ba? First time mong mawalay sa family? Yeah. Yun ang unang-una, syempre. Ano naman, mabait, sa totoo lang talagang napakabait niya, Liman. Kung nandyan siya palagi kahit na anong mangyari. Kahit ngayon, hindi naman sa pag-ano, never kong sinabing bakit kita pinakasalan o ano. Oo. Never. Oo. Never regret na napunta ako ng Germany. Oo. So hindi ka No. nag-regret talaga? No. Although kahit No. nalungkot ka sa pagkalayo mo sa family. Kahit ang kapalit nun kalungkutan na talagang pag-iisa, sad, nandun na lahat. Oo. Never. How long did it take you para masanay ka na malayo ka sa family? Napakatagal. Tagal talaga? Hindi naman napakatagal kasi nung nagkaroon na ako ng mga anak, doon ko na lang ibinuhos yung kalungkutan ko sa pamilya. Libangan ako, yung mga anak ko na lang talaga yung, lalo na si JL muna, syempre, after 3 years pa nadagdagan. So, ang hirap nun kasi, nung panahon na yun, walang internet, di ba? Wala, ko, yung yun yata ang pinaka-worst na. Tapos, ang alam ko, nagkaroon yata ng internet, mga 2000 na. So, paano yung communication mo sa family mo nun? Telephone? Oo, ano lang, siguro mga 1 times a month. Kaya yun sa, yung kay mami, yung hipag yata ni mami yun, na may telepono, sila lang ang may telepono. Mami, si Mami Ampi, oo. Okay. So, once a Ayun month, tumatawag ka. Gaano katagal yung tawag? Kasi di ba expensive ang long distance calls? Nako, kaya nga pagka doon ako naaawa sa biyanong ko kasi pagdating ng bills, ang laki-laki ng bills niya. So your in-laws pay the bills? Umaabot siguro ng 600 marks, yung mark pa yun umaabot yun. Talaga? Pero hindi sila nagreklamo? They never complain? Hindi sila nagreklamo kasi sinasabi ni Aliman, mag-intindihin nyo si Luisa kasi malayo. Kailangan niya yun. So once a month, tumatawag ka? Pero nung ako na nahiya, syempre, biro mo 600 to 700 yung bills niya. Jesus Maria. Ang laki-laki. Kaya nagtiis lang kahit si nanay talagang tapos pag nag-uusap pa kami ni nanay. Mabilisan? Mabilisan lang. Pag nag-uusap kayo, si nanay lang, is it just your nanay na kausap mo or pati yung mga kapatid? Hindi, si nanay lang. Minsan kasama niya si Yasmin. So nagkukumustahan kayo? Oo, sila dalawa, yun. Tapos si tatay naman, minsan hindi na sumasama kasi nga ayaw niya na maririnig na umiiyak ako. Yun ang sinasabi ko. Umiiyak din si nanay, syempre, di ba? Oo, naku po, Diyos ko. Tapos siguro mga ilang months akong hindi nakatawag sa Pilipinas. Nag-isip na kung ano-ano. Aside from the calls na every month, nag-aano ka na lang, nagsusulat ka pa rin sa kanila? Wala akong sulat kay nanay. Hindi ka na talaga sumulat, just once a month calls na lang? Okay. Ngayon, syempre, before you left the Philippines, nag-take ka ng German class, di ba? German language class. Pagdating mo dyan, naghanap ka ba kaagad ng work? Hindi. Kasi kailangan, marunong ka din mag-German. Tapos, iyon, kung kailan naman ako magkaka-work na, doon naman ako nabuntis. Kaya sabi ni Aliman, hindi ko na kailangan magtrabaho dahil nga buntis ako. Yun So siya na lang ang nag-work?
Siya ang nag-work, oo. Ito lang 2000, kasi nagtrabaho din ako, Mm. siguro, nung malalaki na sila, kasi alima nang naging parang pinaka-housewife. Oo, ikaw naman ang nag-work. Ako ang nag-work. Oo. Nung huli, sabi ko, hey, you know what, Aliman? You stay at home, I go to work. Sabi ko Oo, ganyan sa kanya. ikaw Sabi naman niya, ngayon. So, siya naman, okay naman siya. Siyang nagluluto pag uwi ko ng Oo. bahay. Oo. Kakain na lang din kami. Pero hindi Siguro naman mga nag-ano 20. yun, hindi yun naging cause ng strain sa pagsasama ninyo. Hindi naman kasi papasok ako, ihahatid niya ako minsan sa bahay, sa work. Tapos pag uwi ko ng 2:00, kami naman. So, sa pamilya ko naman, sa mga bata, Oo. ganyan. Yung ano ko. So, yun ang naging routine namin araw-araw. For Oo. 4 years din ako nag-work eh. Ano naging work mo dyan? Sa kitchen ako lagi. Oo. Sa Ano yung kitchen lang hospital? talaga. Hospital ka? School. Ah, Nagluluto kami ng mga pagkain ng mga school, ng mga, yung may mga nag-o-order. Yung kahit okay. ano-ano. Yeah. Oo. So, pero yun, ano yung naging amo mo? Aleman din? German din yung naging amo mo? Or Oo, mga Filipino? German lahat ng mga naging ano ko. Hmm. Yeah. Lahat na naging mga workmates mo din. How's their culture pagdating sa trabaho? Kailangan makisama ka, syempre. Kasi minsan, may mga German na hindi ka gusto, Oo. yung i-hate ka. Ako pa naman, kung ayaw mo sa akin, hindi wag. Hindi ko pipilit yung sarili ko sa isang tao. Oo. Lagi ko sinasabi, ang motto ko, pag ako nagtatrabaho ko dahil gusto ko. Hindi ako Oo. nandito sa trabaho para Dahil sa maghanap kanya. ng best friend. Oo. Nagtatrabaho ko dahil Oo. I got to work here. Oo. Yes. Pero hindi ako naghahanap ng best friend.